napakasarap na niluto kong sweet. Ayan. Masarap siya. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Hello guys! Ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng sweets. Ayan, Asian sweets. Let's start! Hello guys! Ito na po ang ating mga kasangkapan na kakailanganin natin sa ating gagawing sweet. Ayan po, semolina. Para siyang, ayan, kakaiba po siya. Para siyang flour pero hindi. Semolina po siya. Kailangan natin yan. 1 kilo. And oil. 2 eggs. Vanilla. Ayan. Yes. 2 eggs. And coconut powder. And yogurt. And sugar. Now, let's start now. Guys, eto po ang ilalagay natin sa top. Pagkatapos natin lutuin ang sweet, eto yung tinatawag na peanut or almond. Papakuluan po natin siya. Ayan.
Ayan guys, gagawa rin tayo ng syrup. Ayan. 1 glass sugar. Alright? 1 glass sugar. And then, 1 glass water. 1 glass water. At lalagyan po rin natin siya ng water rose. Konting-konti lang po. Ayan. Small spoon. Ayan. Papakuluan na po natin siya hanggang sa maging syrup. Ayan po, simula sa pagkulo, wait lang po tayo hanggang 2 minutes. And then ready. Close na po natin ang gas. Ayan guys, kakailanganin po natin ito para sa ating sweet na ilalagay natin sa oven. Ayan guys, ito na po yung mga peanut or almonds na pinakuluan ko kanina. Tinanggalan ko po siya ng balat. Ayan. Tapos hihiwain lang po natin siya sa gitna. Ayan po. Hiniwa ko na siya sa gitna. Ayan. Ayan guys, ito na po ang ating sweet. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating peanut na hiniwa. Ayan. Na pinakuluan pala at hiniwa. Ayan, ganyan. Ayan guys, eto na po ang ating sweets na niluto sa oven. Ayan na po siya. Niluto ko po siya ng 30 minutes at 180 Celsius. Ayan po. So now, hiwain na po natin siya bago natin ilagay ang syrup. Ayan. Ayan, hiwain na po natin siya. Very nice. Wow. Ayan. Ayan guys, nahiwa ko na po siya lahat. So, bawat square may peanut. Eto na guys. Ito na po ang syrup na ginawa natin kanina. Ayan po, hiniwa natin siya. So, ilalagay na po natin ang syrup. Kailangan po malamig ang syrup at ang sweet po ninyo ay mainit. So, para mag-absorb po siya, ilagay nyo po siya ganyan sa mga lines para mag-absorb. Ayan po. Ayan. Ayan, naghiwa po ako ng isang hiwa. Let's try. Let's taste. Hello guys, eto na po ang aking nilotong sweet. Ayan po siya. Ayan. Let's try. Napakasarap na niluto kong sweet. Ayan. Masarap siya. Ayan. May almond siya sa ibabaw. Ayan. Perfect. Perfect. Thank you for watching. Bye! Hello guys! Sana nag-enjoy kayo sa video ko. Sana may natutunan kayo sa luto kong sweet. Try nyo rin po. Masarap siya. Thank you for watching. Bye! Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, and share, and comment. Thank you. Bye!